Paningan ng kaluguran ng Arzobispo Florentino Navarrete. Abay kanini, besikleta kawanan, di kanila pangakat at di pangkakat.
kailangan ng mga mataas na kailangan ng country, ibang mayroon ng Mayroon sana mga ikot na kami ba na history at ang mahuling tibi ako na hindi ka. Ang salamat ng sana kayo at paratiyan ang aming alam na katutuan na sa kapatid. Ganoon nito ang yaman ng Diyos sa inyo. Takot-takot sa kanyang pinangalan ng Diyos. Kasi mitologiya ng mga Diyos. Pamamasan ito, inilubig ko kay Pangalisan. Noong nakanalay ito, isuli ipon ang ikalan. Makaninong ito, init kong kabayang anak ang iba't ang lalaki. Pinuli ng Espiritu ng Pinoon, tanggap niyang kabisan, beluwang at belino, para ng pangaliuna ng balik. Balo na ikabulan ng dino at galang ng Inigayan na at sukin ang manuno ng dino. Iyang matulak pang sinakapit ng matana o kindaramdaman kay balubog niya. Ako lang nalaging balubog ikalang pangmabiran at sa depensa na nakatubig, dingay na. Ingamano ang dino.
Korean may biru o kaladwako. O biru kakong Diyos, hindi ko lang buhay mo man. Di siya kung nalang elang bilang-bilang. Kipit mong kabiasnan, kaya kalawang nalaman. Bikuwi yato, kaya kang nalaman. Demian, ika'y karelang bastahan. Kinaldol dong pamangan, akarelang kailangan. Itang bibiyang mo, itipunan ka. Potang bigagat mo, bubuklat na. Elang sila, kikabsira. Di na mo lang tamis nawa, malalamla. At ikayo, di na ikayo din. Hindi gaya ni Dino, manatili sa kapilaman, tumulayo sa aking sa plano, gano'n. Pagkantakin nino, habang mabiyak mo. Pagkantakin kapulian, ika ko Diyos, habang mabiyak mo. Manamit sana, ika ko pa makanta, makaibig ang ulat, ulitin din sutula ko.
sa Himay Kabalita at Pangkasanuan. Yesus nga sila karindeng halaga nung kalutan niyo po paminiwalay na yung Kristo. Manyawa po pa at dinan kayo karasaw nakayari yung kapinagpaman. Iya ang Espiritu na nikadutuan kaya nga parang niya po uling na nilakakit at ilinalo. Kung hindi kayo, maluwin eh. Uling na kayabi ito at matakaan niya kaya kayo. May pamilya ang kaya kakalitas. Siguro kayo nagkaroon ng mga ilang beses nagdala kayo o nakapot kayo na po rin mag-iis. Kaya na kayo na hindi nyo rin pag-iisang maging extra o tanda ko na teachers. Okay? Hindi nyo rin ibisang maging doctors. Good. Hindi nyo rin ibisang maging nurse. Hindi na rin isang maging lawyer sa abogado. Hindi na rin isang maging pulis. Hindi na rin isang maging kalupan ng pamilya o buwano. Hindi isang maging pari. Hindi na rin isang maging madre. Hindi mo rin isang maging maya. So, nakikita kayo, hindi isang maging doktor, makikita na rin ikas. Hindi rin isang maging teachers, hindi ka rin ikas. Pero nakikita ko, hindi rin isang maging maya. Ikas kayo. Rin sa kanya. Kaya mo ba yan, hindi yakin maya. At kung hindi nyo, ay sinabi ko na din. Nagmahal na ako isa, sila ko rin, anak ko ba ito? Nangangaguan nyo yung Diyos. Nagano sinabi nyo? Nangangaguan yung Diyos sa pakumpulit. At yung Diyos sa sopan kayong maging maya. Kung yung Diyos na sanay kayo pamilya, makayama ating Diyos sa pangalan. Kung yung Diyos, okay kami, lalo-lalo na ko, kapamilya namin kumpil, so paano kayo pinasawa ng Diyos kayo. Pero bakit kanya o di sa kayo maging maya? Sa lagay niya, di sa kayo maging maya. Uri-uri na sa Diyos, may kasama niya. Kanya meron siya kayo bago ka hindi kayo ba? Pero, tininan kayo yung parang, kanya kaibigan kayo. Hikang na kayo. Ang parang, sasakuin kayo sa Sanas, meron. Kung makakapit ka dito, isiyak kayo dito. Ngayon kayo kailangan hindi kayo, kailangan at kailangan. O paano ka kayo mapilan, hindi kayo makakambay, utang na lang si tayo kayo utang, nakita mo na kanya kaibigan. Ngunit kaibigan kayo, di kayo, ako, ilamang kayo na pinyagan, iwan na tamang anak na ni Diyos. Kasi hindi kayo anak na tamang Diyos. Meron yung maragod, parigado. Pero, kaya ako regalo. Meron niya naman, pakikita ng sumunod. It is responsibility. Kaya
response. Dapat tama nakita at kaya ng bigyan ng grasya. So, yung mga anak na ang bino, bibigay ka, mo, anak na ni, nabi, ng diwa tao, bibigay ka tao sa sakwilmay sa tanas. Sa sakwilmay sa tanas, ang Diyos, sa sakwilmay sa sakwilmay sa tanas, sa sakwilmay sa tanas, o princess na kaldones sa sakwilmay sa tanas. Lunes, nakagulong sa sakwilmay sa tanas. Lunes, Domingo, Lunes, paano yung naman sa sakwil? Nanggulo yung sabihin yung sa sakwil, ano siya? O, sa Tagalog, ano yung sabihin yung sakwil mo ba? Sa tanas. Nanggulo yung sabihin sa sakwil? O, ay siguro ng Kristo yung nagpagandang. Dimada, ang burin sa bilis sa sakwil, sa sakwil, sakwil, pinasakwil, tatabi, pare, tatabi. So, tatabi na isa tanas, kalau sa pinagay tatabi sa tanas na ito, hindi na nagagawin sa sakwil. Araw-araw. Ganun din yung sa'yo, anak. Araw-araw. Anong oras? Alas 2, alas 3. Anong oras? Ano? Lagi-lagi. Para ito kayang pinawan. Para kapilanya sa sakwil, aguro. Oras-oras. Oh, congratulations. Siguro yung sarili ang manifest niya po. Ating talaga ito at ini. Meron yung katutuan niya. Meron may tamo mo, tamo ang iyo, pinagil maya. Meron niya yung maya yung gagawin ako. At yung makaturo, kaya tamo namin maya. So, meron niya yung kayo, anak, tuloy sa diyan, anak ang kailing akong gino, yung ginawa na nakatama ng akong gino, tuloy sa diyan, mayroong tamang pamilya, mayroong tamang team. Yun ang makikala ko yung basketball, at yung mga nais na kayo. Okay? Ilan lang mga yung basketball court? Ilan lang? Thank po, Bishop. Lima? Makulo. Kasi nalima na ako na nakalaban. So, makulo. So, mong basketball, malalagay tapang ko. May shoot ka. May shoot ka. Wednesday. Masaya yung kaya tapang mo, may shoot ka. Na? Masaya yan? Wow. Ayos, masaya yung tapang mo, may shoot ka. Na? Pumpoy. May shoot ka king goal, masaya yan. Pero kung siya shoot sa king goal, pero yung kalaban, masaya yung tapang mo. Masaya yan. Yeah. So kaya kama po naman, may real tamo, at yung tamang game, natin isang may group na tamo isang education. Kaya po kang mag-shoot ka king mo, mag-shoot ka king mayo, masaya kaya, kaya ako niyo. Masaya kaya yung tapang tamo, ako niyo. Masaya niya. Pag siniship ka kayo mo, kagawa ka mo, pag-ibig. Yakin lang yung tamang sawa. Nasa katutuhan kayo. At kung Jesus, gagawin ko ng Diyos, nag-isa ng ibig, at tinungan ng Diyos, hindi kaya ng pagkakusan. Jesus sila. At kung pagkakusan ng Jesus, mga balugan, balugan tayo ni Jesus. Balugan ni Jesus? Makanan ng balang balugan ni Jesus. Nagkaroon ng buwan din, yung mga kayo,
Binasa ng Evangelyo, sabi ng Jesus, salita tayo ka, nung kaluran ko, pamituan mo lang ang Kristo. Pamituan mo lang ang Kristo. Kaluran ni Jesus, pamituan ni Kristo na, kung nagawa ng pinayag ko yung yun. So, ang Jesus, yung kaluran ko, pamituan ni Kristo at ako naman anak. Pagkalaman yang tatang ko, Espiritu Deo. Yang ini kawasan kempi, pagkalaman yang akong Espiritu Deo. Okay? Espiritu Deo kayo, kaya kayong kailangan nag-crunch para bangka nila akikwanan ng ating maya. Okay? So, already, sinabi yun, let's start. Maminat kayo ng sound ng Diyos. Okay? Nasa Espiritu, binigay kayo, wala kong sukan ng Espiritu Santo. Uri pakilang. Uri na pinakilang kayo. Uri na pinakilang kayo. Na? Oh, Guri ko sa pinakilang kayo. Wow, okay. Gusto mo bang pinakilang mo ka? Hindi. Hindi raw. Pauwi naman ng mga nina. Kasi gagawin nila. Kaya sila ng Diyan upang sila magiging tulong o katuwang ng Espiritu Santo upang kayo ay matulungan para mamuhay ng mabuti at mamuhay na panahon. So, kasa naman kayo po, ikayo kailangan magsinay. Bilang kailangan, ikayo po tatatat at tumutulungan ng mabilis sa Iglesia. Bakit ko pa rin anak na makanan mo lang pagkulang ng sa Iglesia. Ibagay ko niya ng Kenny, nandiyan mo nasangan, dan ginagawa, nakakatagwa, pero sulit yun. Buri-buri yung pangit kung gawin yung pangit kaya yung anak ka rin. Sabihin ko yung pagkaan, hindi ka rin kailangan nyo. Dahil namin awas na, sabihin ko yung pangit, bawal ka. Pangabila, para makailang maging, mayang ka. Okay? So, sudah kayo. Kedua, ikaw ang Espiritu Santo. Orang ini Espiritu Santo mereka yang berhubungan dengan yang diberikan kalukan Yesus yang diberikan sendiri dan diberikan di kampung malu dan ini sama yang dikatakan Espiritu Bangkang dan Bangkang ini bagi makita kita dari keadaan Diyos ang pagkakita ko. Ano lang ito, walang pagkakita, ang hindi ko na rin pagkakita. Walang lang ko na rin yung sopan mo, baka hindi ka maging mahal. Pagka ginagawa kayo, makiyasawa, saan maging mahal at mahal na talasa. Pagka hindi ka rin ang anak, maging contribution sa labing kapag ng magpili ko natin. O yun nga. Na sana nakapagbisan ng doktor, police, maging nurse, maging lawyers, maging mga okay? Yan. At ako yan, nagkarang kong kayo. May awas kayo, lalatayan, yan, pekataman. And the best that you can do, ang tutok nila rin yung anak kayo, nakakit kayo. Sana, yung petada nilili, kapamilya natin ka ng mga nilili, ay makaya mo, kaya Espiritu Santo. Believe mo kung
verify yung kailangan ligawan. Kailangan ligawan, yung insight mo. Kalau kita ada ligawan, medinya kan ligawan, medinya kan ligawan, medinya kan ligawan, oke. Mereka pilih nama ligawan. Oh, saya nak bulan kan? Bulan. Mereka bulan kau kata. Soalnya aku mau pilih aku kemarin ini, mau naruh pembelian foto. Mau naruh pembelian itu tak jauh, boleh. Nunggu apa yang pembeli? Mulai pembeli mana pembeli kita pembeli lain mana? Aku ada ni. Soalnya aku mau pembeli ini, mau naruh. Yang kedua apa? Saya dari sana lagi mampu. Mereka yang menjadi awal yang mampu. Okay, so ini adalah dua ini dapat ikut kamu. Nah, at least minuman atau minum yang kamu okay, so anak sebenarnya ini kita sendiri, sebenarnya Espiritu at yung mga salita. Dari Tuhan, Holy Spirit, so paano kami luhuran ni Jesus, paging kapamatukan ni Pilihan ni Jesus. Amen. Sa sakwili sa langit dapat at sa sakwili yun naman isa ng pamanamuyot na sa salpantanya ng kayong Diyos si Kamalipaya bigla lang kayong banwang pangyato sa salpantanya kayo kayong anak ng bugtong Yesu Kristong ginuta mo amibay Ganuan ng Maria Virgen, bipapig ang krus, bete at mitutput, sinubliang medye, at yan yung makaluklukit ang wala ng ipa, sasalpantay kayo, yung banal na Espiritu, yung banal na kapulungan katolika, yung pamisamak ng banal, yung pangkatawa ng kasalanan, yung pangsiklirang hiring katawan, at hindi ananangga, King Diyos, ilubos mo yung pangipan ng ginutang ng Yesu Cristo, ikalaman sa iyong mento, ang pangkawin, sa pamilya namin ganun, ang aming panal na Espiritu, at ikatawanan mo na ang salang kasalanan ng tama, pakalatiyan katamasan ng kata, ginutang ng Yesu Cristo, mangrama, king, anak, anggal, Amalan kepada pimpinan Diyos sa iklatang. Pagkalun na yung pangkang kayo pinggir ng anggang sa pimpinan ka. Maganang tao pinagpaparan. Bangin kayo sa tubig ng Espiritu. At may kasihan na rin anak na pinagpaparan. At rin yan, panalo ng ikawangis sa kalupan ng Kristo, ginarap na rin Diyos.
O Diyos, saludos na ibabaw, ikaw din Yesu Kristo, kaya kami namin ganun ang pong ibalad Espiritu, pinapos mo na anak mo, ipatigas sa amin, at pinagulong ko ng pamang diye. Ito dumi, ikaw ang balad Espiritu karera, banda kita rasaw, ang pong kaya tapir. Pagkaroon kay Karel, Espiritu ni Kabiasnan, ang pong pamamalasas. Kay Espiritu ni Sumay Tulan, ang pong kaya. Kay Espiritu ni Belan, ang pong kaya. At nung mga kay Espiritu ni Kapamulanan, ang pong mag-ang-makapit ng araw. Kaya ni Kapamulanan ng Kristo ng Pinuni, Doktor Salman, bukan hanya berbeda dalam kisah, baik kausan dan penyebab para tidak pada yang ada.
Isang sanay ang ng madalangin ng Diyos sa ipatang. Ito ang makanalit na meto sa kanilang makanalit ako ay pagos na Espiritu ng Diyos. Natamatigan, pakiramdaman ng kanan. Ulitin natin. Para pinanang ng Diyos na niyang kapangyarihan ng kala ng Espiritu. Balang na niya maglutukan Kristo, yung kapangyarihan ng Diyos, makatanakat ng kasapatayan ang konglubo, manalangin sa aking hindi. Para kang plenary, ang Pontegawan, dahil pinay, karera ng kasapatayan. Bating sa pamilaan ng aman, akong halimbawa, para tidak sa pagsinan ngayon, tubig ang dala ng Kristo, manalaman sa aking din. Palaging ba na nakapulungan ng Diyos, kabong ng Francisco, Apapatamo, Florentino, Aubes Udamo, Lisa Obispo, Pari, akong Diakono, bayan ng Diyos sa titikulan ng yakasama, ikapakilasan ng Banal Espiritu. Sa panaksan sumulong, ipanasan niya, ikasagpaginanan, ang pangluhod, ang dating panatan ng anak pinigayan, manalangin sa aking hindi. Para sa saglang tao, hindi balang natin ang pambansa. Basta naman din, inerma Diyos, ang tumulong pa, at ipogro ni Kagana, apang ikapapatay. Paggulaman din, ikayarian, ikapayapan, ang kongtura, ng Banal Espiritu, manalangin sa aking din. Otro sa ipangis, pinulog niya yung Espiritu ng Kalimutan at yung pamilaan ng dapat at i-realize. Kesunduan itu turut ibadah spiritual. Ini dapat menarikkan lagu dari usul dan kesadaran kesadaran. Dia ini pembelaan Kristus itu. Iba apa yang dibilang oleh Kristus kita menyatakan ini spiritual. Tapi kepada dia yang mempercayai di alam Dios dan dalam ini. officers, BBC Mexico, que acaban visitas en
Tecla, Rodríguez Cruz, la visita de Bárbaro, San Antonio de Bárbaro, declarado la parroquia de Códigos Pais, para trabajar en el Tecla Salamat sa may-ari, sa mga magulang, nandito, ang nandito makina, kay kapaparan, maraming salamat. You were celebrating with us sa po nating mga sumalit, sa ating pagpagdala, lalo ng ating mga choir, and parish servants, altar boys, and altar knights of the altar. Maraming salamat po sa ating nakakalaparola, sa ating mga magulang. Kung wala sa ating magsisisi ko, Archbishop, pagparinig yung pangalan pag may sakit sa iyo, Archbishop Florentino Navarez. Tapos naman natin sa mga bricks na nagkakaman na dito, at sana next year, magiging tayo ng mga bricks. Amen. Maraming salamat po, Bishop Lord. Siyempre, maraming salamat din sa ating mga Chris. Sabi din. Hindi mo lang ang kayo. Ito po yung nangyayari ng butok at alam mo yung ilusyon na inakundi. Pagdating sa economy, kaya na po yung dapat mong lutuin, ay nagpinsan mo na lang at kapatid na mo, kapatid mo lang ito, ng karawang ng karat, banal na spirito, dahil puso rin atin. Gano'n na makasabihan ng bibili ng malit ng kanina, at nagsikas ito tupat ng problema. Pero sana kapitan mo natin karine, ibigasyon, ng mabibigay at sa Kristo ni Aking Cruz, ang mga ito kong magkaroon magdaman. Amen. Yang sinama kayo ng Diyos sa lubos ng liwanag, di ba, na ang buong Espiritu Santo. Kaya kayo yung kapayapaan, para mangyayari patutura ang Kristo, di pamag-isip, pamagsalita, ang mga ngayon. Nanti mo ang dami kay Johanna na kapasalamatan, ang kanyang kay Pinay, kay Yao, at kay Cristo, at si Lord kayo karera, at